Mula sa mga karakter ng Disney na sina Cinderella at Belle hanggang sa artificial snow at samot-saring performances, namangha at muling nagningning ang gabi ng mga residente sa Pangasinan. Ito'y sa isang pagtatanghal na pinamagatang The Greatest Story Ever Told sa Children's Christmas Village sa Capitol Beach Park, Lingayen noong Sabado, December 9. Highlight ng palabas ang nativity scene na kwento sa kapanganakan ni Jesus. Kasabay nito ang pagtatanghal ng iba't ibang local artist. Parte pa rin ito ng Paskong ang galing sa pusong may ningning ng pamahalaang panlalawigan. Magtatagal ang Children's Christmas Village hanggang sa 15 ng Enero sa susunod na taon. Sa Tarlac naman, isang palabas na rin ang inihahanda ng pamahalaang panlalawigan. Ito'y pinamagatang Puso ng Pasko sa direksyon ni Ronelson Nyaldao na itatanghal sa 13 ng Disyembre sa Bulwagan ng Kanlahi sa Tarlac City. Tampok dito ang National Artist for Dance na si Alice Reyes at National Artist for Music na si Ryan Cayabyab at ilan pang mga local artist. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.